Well, actually, ang mga cafe ni ngunyan na igdi sa partido, I can say na nanlalaban na talaga. Kasi may kanya-kanya ng atake yung mga cafe igdi. Laundry shop? Nanlalaban talaga. Nanlalaban talaga. Okay, sige. So, nanlalaban na siya kasi parang every cafe igdi na pwede nitong bisitahon in our partido, may iba-iba siyang mga aesthetic depende sa kung ano ang bet mo. Like igdi Komun, kung muya mo itong very itong very interactive na cafe, number one dyan si Komun. O gaman mga cafe na itong mga student friendly, itong mga perfect for work at home. May mga arog kaayan. And bako lang place ang tig-showcase me. Siyempre, sa mga inumon na pwede nindang i-order, iyan din ang saro sa pwede ming ipagmalaki talaga. At dahil dyan, ang episode na ito ay hatid sa iyo ng Kumon! Kumon!